Once in na, like, ganito itsura niya pag nakuha mo siya. Ay, sponsor? Jollibee, baka naman. Bakit may Jollibee ka pang kinakain? Meron. May goal ba sa Jollibee? May tilapia ba sa Jollibee? Ito yung gusto. Kumuha ulit ko ako ng kain. Nagtitiktok po siya. Ang tilapia, te. Medyo maingay. At may nag-tiktokers po kaming kasama. Ay, may baby! Baby ba to? Hindi ko alam to eh. Parang may baby. Sana online baby. Ay. Sana online, baby. 2,000 years later. Later. Gusto kami kumain, lahat naubos naman. Kahit pa paano. Puro shell na lang yun. Shell na tala. Ano ba sasabihin ko? Bye-bye! Thank you for watching. Bye-bye!